Hello Bessies! We're back again with another video, and for today's video, gagawa tayo ng small surprise para kila Mommy at Daddy dahil anniversary na nila today. Ayan, December 23. Ayan, anniversary nila. At gumawa kami ng maliit na surprise. Gagawa kami ng DIY money bouquet. Yung mga bouquet na merong pera kasi para maiba naman. Di ba the traditional way is flower talaga yung nilalagay sa bouquet. So, lalagyan natin ng konting twist or ilalagay natin is money. So, ito na yung money na gagamitin natin para sa ating money bouquet. Ayan. Mga 20 pesos pero worth 1,000 siya. Ayan. Thank you pala sa aking sister na si Tita Dida sa pag-sponsor ng ating money na ibibigay kila Daddy at Mommy mamaya. At lalagyan natin ng twist ang ating video for today kasi aside from DIY na siya, lalagyan siya natin ng twist which is magre-recycle tayo ng magagamit na pwede nating gawin sa ating bouquet. 2 hours later. At ngayon, sisimulan na natin ang paggawa. Hindi ko na napakita yung step na yan, pero kailangan mong idikit yung stick sa likod ng pera na in-arrange mo kanina. Yung stick pala, Bessie, na ginamit namin dyan is yung sa dahon lang ng nyog. Oo, wag na kayong gumastos ng malaki para lang sa stick. Mag-recycle na lang kayo kung anong meron. Kapag ka, Bessie, na lagay nyo na yung stick sa likod ng pera, ilalagay nyo na siya, itutusok nyo siya doon sa may styro. At yung styro na yan, Bessie, ay recycled din kasi gamit namin yan noon sa pag-ice candy namin. Tapos, Bessie, kuha ka lang ng crepe paper or kahit anong papel na meron kayo. Tapos, isukat nyo lang kung gaano kalaki yung kailangan ninyo. Yung sa crepe paper, Bessie, tira yan sa mga projects na mga pamangkin ko dati. At ngayon, ibabalot nyo na, Bessie, yung pera gamit ang crepe paper. Oo, parang nilalamig lang yung pera nyo, kaya babalutin nyo dapat. Ayan naman, Bessie, tira yan dun sa decoration sana na gagamitin para sa kasal ko. So, hindi naman nagamit. Gamitin na rin natin dyan para sa bouquet. Kahit anong papel, Bessie, na meron kayo na maayos pa naman, pwede nyong gamitin para ma-recycle dun sa gagawin yung bouquet. For this step, Bessie, lalagyan ko lang siya ng decoration sa harap kasi pangit naman kapag scotch tape yung nakikita, 'di ba? Tapos yung ribbon na gamit ko dyan is yung ribbon yan galing sa cake ng red ribbon, o kaya nga red, 'di ba? Kaya kung may mga ribbon kayo dyan nang galing sa cake, is huwag nyo itapon, magagamit pa yan. So, Bessie, hindi pa ako kontento sa red ribbon. Kaya nilagyan ko siya ng white na ribbon. Na yung ribbon na yan is ginamit ko rin yan noong kasal ko, doon sa mismong bouquet ko. Kaya gagamitin ko rin siya ngayon para magkaroon ng konting shimmer. So, ayan, Bessie, natapos din natin ang ating simple gift para sa anniversary nila Mommy at Daddy. At syempre, ibibigay din natin to sa kanila maya-maya lang. So, again guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Again, Beshies, bye!